Yo, what's up mga perks? Welcome ulit sa ating channel, no? So, for today's video, mag-unbox tayo ngayon ng isang malupit na power station o isang klase ng power bank kaya mag-charge even laptop or kaya magpatakbo kahit ng appliances. So, this is the Yoobao 300 watts na is the model, the EN300WLPD. So this is the Yoobao brand, klase siya ng power bank na pangmalakasan. So tara, let's unbox this. So first, so in order ko pala ito sa sa Shopee. This is cost for 8,100. Kaya medyo sale, pero original price niya is nasa 8,800. So, what's in the box? So, meron siyang parang laptop charger. Ito, charger. I think this is a charger. And then, meron siyang power adapter. And, so, adapter na siya, pero kailangan po ng additional adapter para gumawa na ito. No? And power bank. Sa loob meron pa siyang manual. So check natin. Check natin mismo yung ito siya. Wow. So medyo sobrang portable niya, no? Ayan, portable talaga siya. So ito yung size niya. Halos isang dangkal ko. Ayan. Meron siyang fan. Check muna natin yung manual. Yung manual niya is puro Chinese character. So, wala kang maiintindihan. Pero don't worry kasi this is unboxing lang naman. And, siguro papaliwanag ko na rin yung ibang ports. And, kung paano siya gamitin, syempre. Yun. So, first, unang nakipansin ko dito, no? Kasi iba siya sa ibang brand, sa ibang model o ibang Yoobao na EN300 na nakita ko. Kasi meron ako nakita na ganitong model, same model, pero yung charging port niya or charging dito o isaksakan niya para i-charge nandito nakakabit na sa ibabaw. So bubuksan mo na lang then i-charge mo. So walang ganito. So, di ko alam kung new model ba to o old model itong nakuha ko. Bakit ganito yung klase ng charging para ako nag-charge ng laptop. Diba? Kasi hindi siya matitignan. Kung isipin, hindi siya portable. Hindi siya madaling bitbitin kasi hassle pagka dadala ka pa ng ganito para lang i-charge. Ulit siya. Para i-charge siya, diba? So, ito. Yan. Imagine, di ba siyang laptop? Charger ng laptop talaga. Na merong 3,000 20 volts, 1.2 amperes. So, wala magagawa dun. Talaga dumating sa amin. So, at the back, check natin yung device, no? Sa likod, dito yung fan. I think this is a 8mm fan sa likod. Sa lalim, wala. Skilled. Specs. 300 watts. Model. 80,000 mAh. With 3.2 volts. Yan. So, ito siya. Yung USB niya. Also, yung USB niya is 5 volts with 3 amperes. So, 9. So, fast charging yung USB niya. Ito. Tsaka ito. So, buksan natin. Buksan natin dito sa lights. Hindi siya gumagana ng one press. So, long press, yun. Gumana ng long press. So, alam ko sa lights niya, meron siyang 3 modes. So, this is the consistent light. Tapos, kapag nilong press mo siya, mas maliwanag. Yan. Mas maliwanag yung binibigay yung Then, sa pang press is yung SOS lights. Yan.
So, off natin. Long press ulit to off. Yun. Tayo na siya. Then, itong port. So, iba-iba yung switch niya, no? Mapapansin nyo. Itong light is to. Switch ng light. Ito is another switch para naman sa mga gusto mong i-charge. Nagagamitan ng USB, Type-C, and DC. 12 volts yung output nito. Yan. So, Type-C niya is pwede kang mag-input-output to. So, pwede mo rin siyang i-charge through USB Type-C. Yun din yung parang isa rin. Kung ayaw mo to gamitin, syempre mas mabilis kung ito yung gagamitin mo, di ba? Kaya kung ayaw mo siya gamitin, pwede mo siyang gamitin ng USB Type-C na charger. Siyempre, typical na charger ngayon siya ng mga cellphone. So, pwede mo siyang gamitin dito pang charge. Yung nga lang, hindi ko alam kung gaano katagal mo siya i-charge kung yun ang gagamitin mo. Diba? Siyempre, mas mabilis kung ito yung gagamitin mo. Yung nga lang, bibit-bitin mo to kung paalis ka or kung nasa bahay ka lang naman, siguro, hindi naman siya hassle. So, yan lang. Ito is USB 1 and USB 2. So, this is a USB Type A. Tingnan natin kung ano yung yan, USB 1 is 5 volts times 3 amperes. So, fast charging na siya. 18 watts. 18 watts na yung kaya niya ilabas na charger. Tapos DC, 12 volts, dalawa. Ito, 12 volts in. Ito output. So, ito in. So dito mo siya isasaksak. Yan, dito. Pag i-charge. Yan, dyan. Yung isa kasing version nito na nakita ko, yung nandito na nga. Meron siya ritong parang takip. Tapos mabubuksan mo, nandun na yung saksakan niya na pang charge. So, itong model na to, di ko alam kung bago or old model to. Then, this is the AC 220 volts. Na syempre, pwede ka na magsaksak ng appliances or ng laptop. Usually, laptop. Kaya namin binito is para sa laptop. Syempre, para sa trabaho. Para buksan pala to is, yan. Pindutin mo to. Long press din. Ayun, long press din. So, meron siyang 4 bars. Since 80,000 ma to, 80,000 ma, siguro, bawat bars is 2, 20 ma, no, mAh. So, 2, 4, 6, 8. So, kung nawala na isang bar, sabihin, minus 20 ma. Diba? So, yun lang. Then, pag binuksan mo to, yun, iba rin yun. Ayun, pag binuksan mo siya, bubukas na yung fan niya sa likod. Ayun, bubukas yung fan sa likod. So, this is a 30,000, this is a 300 watts power supply o power station. So, dapat, kaya niya yung mga electric fan ay mga supported yung device. I don't know kung kaya niya TV. Like, at least hindi ka lalagpas ng 300 watts. So, ito yung mga mga basic na device na kaya niya, na support niya. Computer, phone pad, laptop, mini projector, drone, printer, fan, mini fridge. Yung kaya niya. Siguro yung yung single na fridge na maliit. Ayan, lamp and rice cooker. Ayan, so ayan yung rice cooker, no? So, medyo mataas na yung rice cooker kasi yan po, nasa 1,000. Mataas na yun kasi nag-iinit na yun. So, yun lang yung mga basic na appliances na support or kaya niyang paandarin. So, this time, testing natin, no? Charge tayo ng phone. Tsaka, testingin natin to. Kukuha ko ng electric fan kung gumagana siya. Sige, wait lang. So, yun. Kukuha na ako ng gamit. So, meron ako rito ng charger ng phone. Try natin sa USB-C. Sa type A. And this is the phone. Ayun, charging siya. So, quick charge siya. Nakikita niyo, diba? So, fast charging siya. Nakikita natin. And then,
Kumuha na rin ako ng electric fan. So, electric fan na to itong electric fan na to ay 65 watts. No? 65 watts yung electric fan na to. Yan. So, basta ka dito pala sa may port, ito. Makikita nyo na, ayan, nakatakip siya. So, talagang secure. Diba? Huwag kayo matatakot kasi push lang yan. Pag tinulak nyo siya, automatic. Diba? Ayaw. Yun, pag tinulak siya, yun papasok. Slide lang. Nakasaksak na. Namali. So, hindi pa natin nabubuksan to. Dapat siya bubuksan kasi para mag-light yun. Ayan, maririnig nyo yung fan. Ayan. Press natin to. Ayan na. Kikita nyo, umiikot na yung fan. Diba? This is a 65 watts na electric fan. So, kaya nyo. So, kaya niya nga hanggang 300 watts. Huwag lang kayo lalagpas ng 300 watts para hindi masira kagad to, syempre. Syempre, mas mataas yung 300, mas mataas sa 300 watts, may hirapan na siyang supplyan yun ng kuryente. Off natin. So, verdict natin kung worth it ba tong power bank na to or tong power station na to. Siyempre, for us, sobrang worth it siya. Lalo na ngayon na nag-start na yung bagyo. Siyempre, di ba, pag nagbabagyo, madalas mag-brownout. And bilang work from home, talagang malaking tulong to. Di ba? Makakapag-charge na yung laptop. At the same time, pwede ka magsaksak dito ng router, ng wifi. Then, saksak mo yung laptop mo. You can charge pa ng phone. Di ba? So, sobrang useful. Tapos may ilaw na rin siya. Pag brownout, hindi mo na kailangan magsaksak ng additional light. Kasi meron na siyang mismong ilaw. So, yun lang. Sobrang, feel ko worth ito, sobra. Worth ito. Diba? Sobrang gaan niya pa. So, kung magka-camping pa kayo, diba? Or gusto yung, mag-camping. Diba? Mag-travel kayo. Gusto yung magdala ng power bank. Pwede nyo bitbitin ito kasi sobrang handy niya. Diba? Bitbitin niya. Diba? Ang di ko lang nagustuhan dito is talaga itong part na to, itong charger niya. Kasi ang ina-expect ko talaga is yung isang version niya na may isang nabubuksan yung dito. Tapos parang built-in na yung pinaka-charger niya. So for me, hassle to yung laki niya pa, diba? But by the way, pwede mo naman gamitin itong Type-C. Yun nga lang, hindi tayo sigurado kung gano'ng kabilis o kung gano'ng ka siya katagal i-charge gamit to. Pero yun lang, pero wala naman problema para sa akin. Hindi naman sobrang cons, diba? Worth it pa rin siya. Lalo na ngayon. Diba? Yun. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Hope you like this video. Please share this video. And syempre, subscribe and hit the notification bell below para updated kayo sa mga bagong video na ilalabas ko. Yun lang. Salamat.